and equipment issued to Bucor personnel sa ngayon po, ano bang to General Buenafe? Yes, Your Honor. Meron rin ho mga Glock na mga pistols, may mga rifles din po. At sa ngayon, marami ang augmentation troops natin from the Special Action Force at well-equipped po sila. Wala ba kayong mga granada in-issue sa mga personnel niyo? I will check on that, Your Honor, and we will submit the Since we are still deliberating the budget, may we could include the purchases of grenades and other additional equipments para magamit ninyo sa para pagbantay ninyo sa mga drug lords. Thank you, Your Honor. Baka pwede nyong ma-consider po ito. Anyway.